Good evening mga ka-idol. Ito na pala yung ginawa ko ngayong araw. Pang 4 days na ngayon, part 4. Yun mga ka-idol, update ko lang sa inyo, tapos na pala. So ayan, hanggang dun sa loob. 4 na araw mga ka-idol. So yun, sa mga viewers ko, maraming salamat sa iyo. So yun, ngayon pala mga ka-idol, nagiinuman na dito. Yan, kasi tapos na nga, blowout na. Lalo na yan, no? Kumak-kumak. So yun, yan yung bus namin. So yun mga ka-idol, hanggang dito na yung video ko. Bye-bye, I love you. Maraming salamat sa mga viewers ko.